Shut the hell up. Pangil! Sa pangil! Sagbaga na! Kakasaka ba pag nagsabayan? Pangil sa pangil. May karakas sa talastasan. Pangil sa pangil. Kada tabas malalagasan. Handa ka na ba sa paglabas ng mga naatasang kataas-taasan? Battle by dikit, porkit, delivery mo. Pilit, walang silbi, magandang sulat kung hindi mo na speak! Tulog ko talaga sila sa tao. Sama-sama tayo aahon. Ahon mahirap. Sabay-sabay tayong aahon sa hirap. Ahon mahirap. Kung walang flip top at sunugan, walang pangil sa pangil na mapapanood, at bago tayo magsimula, alam nyo na! Let's go, pangil! Let's go! Maraming salamat sa lahat ng aming mga sponsors. Ahon mahirap, Villainware, 1538 Jewelry, Underground Crafts and Apparel, Zypher Philippines, Tokyo Grill, at Fubo International. Mainit yung laban na paparating ng matira, mayaman, Ginoo sa aking kanan! Magpakilala ka! Sak Maestro, shoutout sa Etivac Barbershop, Cabo Family, Erecre Family, my kids, Lian, Mandy, and Biko. I love you, babies. At Ginoo sa aking kaliwa, magpakilala ka! Zaki, Moro Beats, Baby Jack Apparel. Shoutout kay Pandope, Safe House, at special shoutout kay Dom Twist and Timba Family. Nanalo! Sino una? Nanalo ng coin toss si Sak Maestro! Pinili niyang mauna si Zaki. Matira, mayaman, pangil sa pangil! Sagbaga na! Unang-una sa lahat, may respect ako sa'yo. Kasi kuwang-kuwa mo yung fans na na-impress sa dala mo. Sobrang husay mo mag-rap na impluensya, anak ko. Kaso yung karir mo bumagsak sa impluensya ng bato. Noon siya'y the best. Mga kontrapanes, puta sobrang banges. Pero ngayon, na-upset kasi nakakalungkot na makita si Sak na lulong na sa meth. Sak, nga nung di man kamuundang. Ingon sa imong asawa, di daw kamukaon, maski lami ang sudan. Tignan nyo naman, mukha siyang sleep deprived. 37 pa lang yan, mukha ng 55 sa sobrang addict niya ni Sak kapag wala na siyang pag-shabs, puta sumisingot ng crispy fry. Walang tulog, parang graveyard. Yung shift, nakakatulog siya ng 8 hours per week. Araw-araw yan may tama lahat ng kamag-anak na bibuiset. Sa dalas niya na may tama, nawala na siya sa tamang pag-iisip. Ang tumigil hindi magawa, kaya naulol na sa kakabato. Hindi ka pa rin nadala, kahit nakulong ka na parang ako. Nang dahil sa shabu, mukha kang pasyente na abnormal. Nang dahil sa shabu, madalas affected yung performance. Nang dahil sa shabu, nasa baba ka na ng ranking. Nang dahil sa shabu, kaya natanggal ka sa uprising.
Totoo ang mga story, kaya the truth hurts. Sana bigla ka ng ma-OD parang si Juice WRLD! Mala Allen Iverson daw magtrabaho. Mayabang to na artist. Mala Allen Iverson ka nga gago kasi ayaw mo mag-practice! Kahit maglagay ng bet, malabong ma-upset. You'll get manhandled kahit one-man prep. Sak! Wag ka na lang kaya bumatel kung hindi mo na trip. Two-day prep, pinagyayabang mo palagi. Tol, hindi yun astig. Oo, mahusay kang sumulat kaso di mo batid. Walang silbi, magandang sulat kung hindi mo na spit. Kung hindi mo na spit, pinagyayabang niya laging siya'y nag-two-day prep. Kaya sa kanya, dismayado na rin yung in-check. Wala na daw pake kung win or lose, siya'y hindi na nag-care. Gago, ginawa mo na lang yung excuse para di mag-prepare! Kaya predictable ang gagawin mong bobo ka. Kasi repetitive yung strategy at formula. Sa round 1 and 2, malakas pa lyrics at bara niya. Kaso sa round 3 nito, biglang nagiging madrama na! Puta, nagiging madrama sa battle. Nauumay na yung audience sa lamya. Yung pagiging madrama sa battle, natutunan yun ni Poison sa kanya. Kaya medyo comedy, pero pag ako umaction, paningin mo magdodobol. Kung mahilig ka sa drama, ma-experience mo tong horror! Yung mga madrama mong speech, puta, sobrang cringy, tol. Emosyonal na nagpipreach parang Jordan Peterson. I lost my dad 2 years ago, and I was broken and enraged. Para ko si Smagla sa amin, cause I was going to a stage. Shut the fuck up! Pambugok at sobrang corny ng atake mo. Nakakalungkot kang panoorin parang Hachiko. Di ba respect the past? To build the future, linya niyang paugong. Pero Zach, bakit sa yung past parang di ka maka-move on? You represent for Mindanao? Dami mong gimmicks. You always mind Danao? Lul, mind your own business! Kung ire-represent mo yung Mindanao, dapat meron kang commitment. Kung ire-represent mo yung Mindanao, maging prepared ka at consistent. Kung ire-represent mo yung Mindanao, kung ire-represent mo yung Mindanao, dapat meron kang commitment. Kung ire-represent mo yung Mindanao, maging prepared ka at consistent. Kung ire-represent mo yung Mindanao, sak, mag-focus ka. Kung ire-represent mo yung Mindanao, dapat sober ka. Unang banat, Sak Maestro! Let's go! Nagsasabu daw ako kesyo. Kaya sumama aking talento. Pero dahil sa sabu, nagkaroon na Sak Maestro. Real shit. Ako pa rin yun. Anong 2 days prep? Baka 2 years prep to. Gago. Okay. Sabing, sadyang nakakatawa ang bloopers till the shit happens to you. And dreams wouldn't come true kung humit-hit ako ng zagu. O no need na magshabu pagkat hindi to TIU kailan may di tinutulugan ng sack dito sa Cebu. It's my people, so what up Cebu? What? Malagubat ba yung climate? Cool, calm, collective, natauhan ba yung primate? React accordingly. Para hindi yuhan di ma-irate. Put your phones on silent and you put your pussy up on vibrate. Ah. Violate this bitch. Hands flat. Now let's brawl. Gusto mo yung stand up lang? Walang takedowns or quick sprawls? He's got height. This bitch tall. My fat wide. My thin and small. His punchlines. I hit y'all like one size. It fits all. That angle shit! Uli anggil-anggil, papisot na! Tough guy with big balls, my six-pack yung body. E kung tadyakal kita sa bayag, meron bang six-pack yung ari? Mixed martial artist daw yung
schemes at kunwari merong Steve Mazzagatti, pati Big John McCarthy, if he dies, he dies, ako'y Mario Yamasaki. Yung punchlines unnecessary, I drop bombs on Nagasaki at tapakan ko yung skull hanggang burog at sobrang bloody tila. Ayaw bang mag-start nitong wasak kong Kawasaki? Si Boss P pa nagsabi, maladay na white yung setup. Kala ko ba ito UFC? Ba't may UFC banana ketchup? But for the right price, aking hitman ang magre-race back. Magmumukha itong Jupiter pag nilagyan niya ito ng red dot, so headshot. Yung worth mo, 140 pesos. The best shooter from Cebu alias Don Don Ontiveros. What? Bars lang! Tondo ng Tiberos at literal na off the top, bunbunan, nagka-exhaust. Yung dugo, parang ko, pag hinulugan mo ng mentos. Diba? Diba rekta-rekta na diffuse na aking methods? Rekta-rekta na diffuse lang yan ng methods. Methods? Na diffuse lang yan ng methods. Sa bit-bit niyang patibong. Kasi nakadikit sa kanya, naong niya malas Squidward mong ilong. Gusto mo niyang ipa-alter? May dala akong nail cutter. Bawasan natin konti, tapos donate natin kay Acer. Pero seryoso mga brother. It's time to flip the switches. There's a big elephant in the room. I-address natin yung sickness kasi pag malaki yung ilong, alam mo na yung interest. All you do is stick your nose on other people's business. Pakialam merong fucking snitches. Can't mind your own shit. Life is short, bitch. Just ride your own dick. And this child won't grow quick. Cause you're a fucking nosy hoe. Puro lies pang inispit. Nagmukhang Pinocchio. Oh, 2-bar setup. What flow? Basic lang na system. Basic lang. 2-bar setup, what flow? Basic na sistema. Kulang yung 2 lines sa mala. Kisis mag-eskema. Rekta mo na plema, naging safe na pang protekta. Mabenta noon, pero ngayon, parang face shield, walang kwenta. Oh! Duwa-duwa ka linya, very creative, yung mga pyesa. Di pa puro yung sangkap. Ika'y nagutuman sarap, pero puro usok yung nalanghap. Sa sunog at sa kumo, sila na pasubot gumagat. Karir mo ay nagninuray dahil sa luto, umangat. Sa YouTube, tumatak. He won the biggest prize. But they cheated a speed test with the cheapest ride. So Boss Fibers, strap your seat best, let the genius drive. I put this PSP in gear, going PS5. Oh, dahil sa business side, pare, usapang business side, pwede na itong empleyado. At yung di maka-afford ng tickets, magreklamo kayo sa Horado. Yung puro bagong nasa itablado at si Zaki yung panalo, masasabi ko, garantisado. Yung next event nyo, walang tao! Next event nyo, walang tao. Imamarket nyo itong gago. Eh wala naman yan sa bigat ng bara. Wala sa alaman lang yung pitakat, wala sa dami na nakakilala. Wala sa mga sulat at talata pagkat ang bilang ng makatay nasusukat mo sa kalidad ng kanyang paghahanga. O nabawasan man yung naniwala. Nabawasan man yung naniwala dahil sa static evolution. High level lang yung production, pati yung graphic resolution. Pero pag ako nag-execute, yung classic elocution will be headed to a new direction. Naging public execution. So shouts to Eric Riamuson, the resurrecting enterprise. Si Lazarus, bumangon na ulit, nag-extra rice. Second chance to get it right. Yeah, I don't rep that gangsta life, but I'm here to take another shot na parang against the light. Kaya, binaslang sa edge ng knife, ako yung nag-disenyo at nagpanday. Ako si Shogun na makuza, tinitestong batusaya. Kita yung sa pangalan,
sino yung best na samurai? After sak-sak, all that's left ay yung maestro lang and I. Walang error at sablay. Ang bilis naghiwalay ng ulo mong mainit sa malamig mo na bangkay at kaya ako pinugutan para di na umaray. Mahirap kasi ang buhay kaya madali kang namatay. Round 2! Zaki! Let's go! Tangina, naghanda! Pero ako pa rin yung mas delikado. Sa sobrang husay ko, napabalik ko yung sak maestrong preparado! Tangina nga ba ng oras? Nakakabuisit! Ganyan siya kasi yung immortal daw, hindi takot sa time limit. Pero ang pangit ng ideya. Kasi yung tunay na immortal, hindi natatakot sa pideya. Tanginan to, ang tanda na, sarap i-beach slap. Maganda sa PSP, pero nagkakalat sa flip-top. Oh, mahiya ka naman kay Arik kahit konti. Panay call out siya kay Looney. Pero wala siyang nalinlang. Bagsak na karir niyan. Mga kalaban nga na rookie di na kayang ma-withstand. Kaya di ka pinatulan ni Looney na parang si Lip Cram. Wala ka na sa posisyon mag-demand ng kalaban. Wak yung recent performance kaya sira na pangalan. Tapos si Looney lang daw ang iyahang ganahan. Pero si Looney sa kanya hindi man lang maganahan. Kahit magsama ng goons, massacre. Baklang may galit kay Loons, sasa girl. Panis ka kay Looney, huwag kang stupid, tol. Kasi si Looney may US store habang si Sak ay nahuli ng UMI score. Ilang taong naghabol kay Marlon tong maestro. Hanggang ngayon, Sak, di niya na kailangan humarap sa maestro. Aral na yun! Ako'y mainit na ngayon parang melagnat, kaya hindi na uubra yung mga piyesang wak para tong General Bato de la Rosa versus Brett Manrock! Bading yun, di mo kilala? Original daw ang style, perpekto ang strategy, feeling one of a kind pero Eminem wannabe! Favorite niyang kanta ni Eminem? Lo-lo yourself. Si Hans ang sweaty. Siya lang ang kumakadyot tapos yung hands niya steady. Minasadyang edits. Pinagjakulan yung picture ni Mama Mary. Yung 8 Mile ni Eminem? 1 million times ni rewatch. Sa lahat ng album ni Eminem, paborito niya yung Relapse. Lulong sa usok ng bato, luto na utak ng abno, kaya sa battle niya panay na lang siya buhat ng bangko. Kasi siya daw ang dahilan kaya may pakusganay. Yung event ay inangkin kala mo siya nag-organize. Sak, seryoso na tanong. Kung ikaw nga dahilan, kaya may pakusganay, so ano naman ngayon? Tamod niya daw si Tats at Marshall. Mahiyakan ako. Kaya pala choker si Tats at Marshall, ha? Kasi mana sa'yo! Tas ang dami pang alam. Tamod niya daw si GL, si J-Block, si Lil Stroke. Tangina, lahat na lang! Tamod mo rin si Lil Strokes? Diyan ako, hindi sang-ayon. Paano mo naging anak si Lil Strokes? Kinantot mo si Whitney Tyson? Yeah.
Yung mga tao na uumay sa mga claims mong epic, pumalpak ka na sa buhay, di na maintain work ethic, tapos sa lahat na lang ng bagay gusto mong i-take yung credit, you're all talk, madalas nagpapanggap na dope MC. Yung pagyayabang sa battle ay nagagawa mo flawlessly, pero bumaba lalo ang value kasi tandaan mo talk is cheap. Madalas napapansin, panay pabida ang gago. Ayaw daw niya ng fame, pero pasikat masyado. Dating humble, naging maereto paglaon, feeling relevant na gustong maging center of attraction. Sarap bigyan ng kombot sa pak. Kasi yung pagkabobos agad. Ayaw na daw bumatel, pero pag binigyan ng battle, umuoo agad. Tang ina, saksakan ka ng yabang. Kung feeling mo wala ka nang dapat patunayan, ba't ka pa tumatanggap ng laban? Napakasinungaling nitong dirtbag. Ayaw daw ng atensyon. Ayaw daw ng atensyon, pero attention seeker, parang babaeng panay thirst trap. Puro call out, panay self-proclaim, walang lyrics to na quality. Kaya mas lalo lang lumilitaw yung narcissistic personality. Ito'y real talk lahat, kaya mas sumakit. Mag-kneel ka na sak sa paa, humalik. Kung attention ay hindi mo hangad, ba't nandito ka pa, mag-retiro ka na at huwag ka na bumalik. Round 2, sak, maestro, let's go! Tiro ka na, huwag ka na bumalik. Sabi niya kay Don Pao, wala akong pake kung gangster justice nila. Pag ako na ang kalaban, ang labas ay biktima. Napansin niyo ba ang estilo na kanyang dala? Ginagawa niya pasigaw ang lahat ng letrang A. Sige kag nga nga. Oh, tulog Jason pumalya. Nga, nga, nga. Bitch ass bitch. Ano, sabi niya, bigyan lang ng combo. Puno ka lang back up sa laptop, sa flash, shut the fuck up! Bubog sarado yung letter A. May asin ba yung energy? Ano tawag dyan? Triple A? Assault and battery? Nagtulog kang wannabe. Makabigas ng chocolate! Para kang si Mystical, shake your ass and watch yourself! You know it. Mr. Chocolate! Pinapat kay Hansel Von, isa ni High School Mystical, alias Zac Efron. Bigyan ng gold bars para magkampyon. The next Pinoy Pawn Star, dun sa black.com. Oh, wasak yung tumbong, pakigan nyo itong nakapikit. Parang pinaghalong binignit, bansit palabuklog purigit. Pinagas kay kamuspit, siyahanin mo sa legit. Kung battle by dikit, porket delivery mo, pilit? Ba? Anak ka pala ng biik? Anak ka ng biik? Pero dili ka proud. Bisaya ang mga bay. Pero mga may bisaya sa bisa-isakalina sa imuhang rounds. Pero magbinisaya na daw kay bisaya ang crowd. Kapag pasikat ras bisaya, walang bisa yang tagawg. Kay dili man kahawd. Talawag, ipang paningot. Boss Phoebus, anong alam mong Bisaya? Bilat, yawa, iot? Ano na tayo? Bilat, yawa, o iot? Misan pagkasabot para sa kuha kay pisot. Wala ka pa rin sinabi kay di yud ka kalitok. Oh, pasigin nyo na pisot. Pasigin nyo na pisot. O dapat trilingual ka maningka. Pariha lang balila, mista, lefty, o karinsita. Pumunta ka dito at binaliit mo itong isla. Kasya yung buong Manila sa loob ng Minglanilya. I live here. It's my home. Minglanilya. Oh, sindihan mo yung pipa. Doon sa bong din, I'll reveal yam eh. Police record pero hindi ka. Gangster with Kalinga. Iglesia ni Kim Cho. Sa pagbenta ng sativa. Ibig sabihin nun, chinita, ang liit kasi ng kita. Oh, you get bodied in a single round na parang salbabida. Kung sa crowd ni mo makita, kung sa mutatak ako ang linya, mugawas magkasadista, kinumu tirabinta, sa kabinga, mga sigma, kagigwang, murag mismo.
Kailangan mo yun makikita, di ba? Ayaw astag si Kinsa. O, lakig ngabil sa ngabil. Ano, matalas ba yung fangs? Tago sa lavi ni Avril? Anong sagpaan na, boss? Sagpaan na! Sagpaan na, dili mali pangil sa pangil! Para kay Sak ang PSP kay Popping sa Puzzle! Oo, Popping sa Puzzle! Maunang balik-balik ang anggel! Wala na bang brand new? Parang deja vu. Ako nag-everyday shabu. Balik-balik shabu. Everyday shabu, all I can say is fuck you. Oh, kahit gayahin mong Sak Maestro, di tayo magkapareho parang mga mata lang ni John Leo. Shoutouts John Leo. Rapolo. Aminin mo matindi, isa ako sa nag-arkitekto. Nag-influensya at bumuo. Pero hindi ka pa kumpleto ay Khabib Nurmagomedov at Fedor Emelianenko. May Weather Lomachenko, Manny Pacquiao at Canelo. Oh, napalit kulay at disenyo. Mga copycat reptilians, nag-astang chameleons para lamang mag-chameleons. Oh! Anong battle rap experience? Nagbabara na comedians? A tear apart is Kevin Hart na parang si Cat Williams. Oh, mga online... Pabigo muna. Mga online wax civilians, nagkalat ba ako ng bakterya? Wala akong social media. Ako nag-focus sa pamilya. Di ba ako pasok sa inyong criteria? But I'm just here to get the paper. Di ko kailangan pa ng validation from motherfucking strangers. Pare, yung 1 million necessary, I think I speak for everybody na yung monetary value simply viewed as extra money. Yung battle rap, temporary. Itong business, secondary. Pero di ko kailangan maging champion para maging legendary. Legendary. Hatred mo ay momentary. Sa maritino ka na nga. Maritino ka na nga. Habang tumatagal, malala. Ang performance mo sa gwa. Oh, sorry na sa nagawa. Pero kahit di ako magburara, ano maresulta nitong battle, ikaw lang yung may mapapala. Oh, halatang tuwang-tuha. Sa YouTube channel ng Zaki Moves. May Sak Maestro sa video title, pinakamadaming views. Automatic level up! That's why you can't refuse, because you have everything to gain, plus you got nothing to lose. Step inside my shoes. Di ako pwedeng magkalat. Wala din ako excuse, di din pwede yung sapat. Ganun talaga pag-alamat, pero igagapang ko lahat. Dandang aakyat hanggang yung sex ang makatapat. Lalapa. Six ay makatapat. Di ba? Wala yung angle, simple lang harap. Today prep, simple lang harap. But you should write these words down. Pag-usapan natin yung tunay na Zaki nun sa aking third round. Round three! Zaki! Let's go! Yo! Hoy! Ang kulit na netong, pumupunta pa doon, ang kulit na netong user. Ngayong gabi, ikaw yung uuwi na loser. Dalawa daw sila magtatapat ni Sixth Threat. Tanginan to. Bahog-ba-ba! Yo. Ulit mo eh, no? Tong astang bigatin, aking gagawin pastime. Yung panga ni Hansel, parang panga ni Quagmire. Feeling famous siya worldwide. Greatest of all time, porket square kanyang jawline. Kung ganyan yung panga ko, tsak mahahassle talaga. Sa kakahigop niya sa tutor, nagka-muscle panga niya. Tapos kinumpara pa sarili niya kay John Jones. Masyadong high.
Gago, di ka si John Jones, ikaw si Ferguson na out of prime! Baka yabangan mo pa ako ng pathetic na pag-i-English mo. Talagang gagaling ka mag-English pag 10 years na sa BPO! Di mo ko madadaan sa English mo, huwag kang umaastang astig! Pagpasalamat ka sa TL mo, pinayagan ka mag-leave! Baugba! Ang tunay daw na immortal hindi takot sa time limit. Ganyan siya kalakas. Napakatapang mag-angas. Natatakot lang si Sa kapag kinap ka pa ng cops! Tangina! Immortal kang leche ka? Lul! Immoral pa pwede pa! Kaya maghanda ka ng madedo pagkat wala na akong mercy tool. Di mo kakayanin yung pressure parang Titan submersible. Ayaw niya daw ng personalan kasi hindi daw matimbang. Panira daw yan sa larangan kaya hindi niya natrip yan. Hindi niya daw gusto mandamay sa mga palitan na verbal. Kung ayaw mo ng personalan, doon ka sa liga ni Shernan. Nakaka-badrip na tong junkie. Nung Vuelta Valentong, binulgar niyang ng babae daw si Husky. Sak, seryoso ba? Ayaw mo ng personalan, bachismoso ka. Yung mga chismis, hindi daw pasok sa kanyang standard. Pero ang dami niyang chismis na alam. Nerd war! Pag ako nag-beast mode, wala nang friendly fire. Kung may nausong fake choke, si Sak may fake retire. Baka dahil sa stress at depression, kaya fucked up ang actions. Magre-retire siya ng Vuelta Valentong, magka-comeback sa Ahon. Ako, marami ding sablay at palpak na performance. Pero success pag nag-comeback na parang George Foreman. Champion daw siya sa tunay na buhay tournament. Wow! Champion ka sa tunay na buhay tournament? How? Champion ka in real life? Yung mga idea mo tila pointless. Buong liga pati pamilya mo ang tingin sa'yo disappointment. Kaya ka nag-fail kasi mahina ka at dinahandle yung fame sa kakatira mo na pasok sa jail tas si Anigma pa nagbayad ng bail. Sinubukan kang tulungan ng uprising makabangon. Ang kaso puro lang self-sabotaging mga actions. Nagbibisyo ka palagi yung karir mo din na manage ikaw mismo dahilan ng iyong downfall. Dating top tier. Karir niya nag-downhill, kaya nagdrama tong siligay. Dati tong top tier, ngayon madalas na teary-eyed. At rest in peace sa iyong AirPods. Yung mga promise mo sa kanya, wala ka bang balak na tuparin? Na mayapa na siya't lahat, puta, nagsasabu ka pa rin! Airmats mo nagsawa na sa kaka-remind. Naubos na yung patience niya sa kakahintay. Masyadong nagpalamong ka sa mga desire ang tandaan mo sa buhay ay wala ng rewind. At alam kong mabuti kang ama. Madalas magsakripisyo kahit babad ka pa sa bisyo. Pero tingin mo, ano kayang reaction nun ni Miko pag nakita niyang nagkakalat ka rito? Kaya paano ka naging champion sa totoong buhay? Parang gago ka umasta! Naging klaro na huwad ka! Sa battle rap o totoong buhay, Hansel Cabo, talunan ka! Uling banat! Sak, maestro! Let's go! Kuya lang ako eh. Buwang nagabert. Nga! Okay, seryoso tayo. Tong huli kong round, dedicate ko sa aking kapatid. Pero bago ko ibigay yung mensahe at sana'y mabatid, ano bang unang naiisip nyo pagkatapos marinig na ang tunay niyang pangalan ay Zakwif Abdul Talib? Wow, we're getting there. It gets darker, bro. Si Zakwif Abdul Talib, kakalabas lang ng asylum. Nagse-celebrate ng Christmas, kining iya si Bunga Baybum. Assalamualaikum, sabay asataman aygum.
Assalamualaikum nya asa taman aygon. Nya sa samgyup sale lamon dayog hat salami baikon. Oh, sino kasi Karim Abdul Jabainum? Kasi naka-afford ng beef, bigyan nyo na floral wreath performing feats like moral priests, which call your chief. Go slaughter sheep. Pakisabi na, this Lord will maka-afford ng beef. Bigyan ng floral wreath. Kasi perform these feats like moral priests, which call your chief. Go slaughter sheep. Pakisabi na, this Lord will priest on your MCs for more obits. Then I get more fat and more obits. Maestro, immortal beats. Ikaw, wet vagina. Kumaagat sa mga burat hanggang magmukhang headless hydra. May fresh saliva. Thread-inspired lang sa net like web designer si Gig Bisaya, pero kusuke ka mang libak ka made misaya. Oh, ito ba yung sultan sa next empire? Mukhang princess to. Sabi niya, I lip cram. Blah, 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 blah. May blah, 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 blah. May solusyon sa isip ko. Tapunan natin ng Granada kanyang shop na mag-boom yung business niyo. That's some sick shits, bro. Patok sa takilya. Kaya pala dati niyang pangalan ay Ransom Padilla. Si Ransom Padilla, nag-Anton na diva, humag-action sa mista, nagpalubot kay Carmina. Oh, baka iniisip, seryosa, baka iniisip niyo mga linya ay walang connection na sobrang random. Balikan natin, Zakwif Abdul Talib from Moro Beats, nagagranada pag walang ransom. Oh, sobrang stereotype ba ng anthem? Sa tawagin mo kong Methodist, pag ako ang gumagawa, tatawagin niyo kong prejudice? Para siya ay katakutan, nag-aasta siyang extremist, pero ma-o-offend pag nilabel kayong terrorist. Double standards. Ano ka, counter-therapist? Ex-military o private army? Guerrilla na haram o gorilla na harambe? May ID pa sa iyong body, detonate parang Iraqi kung nag- arrange ka ng kamikaze, ibahin mo kami, Zaki, kasi yung smooth. Kasi yung Gaddafi Janjalani, sa'yo naging Gaddafi Duck. Yung Moro Islamic Liberation Front, sa'yo naging Mom, I'd like to fuck. O parang sinabi nyo lang na Harden yung last name ni Al James. Ibig sabihin nun, you keep giving your people a bad name. What a big fucking shame. Nag-aasta ang sanggano. Balita na dun sa Kota Bato, abot mo na yung kota ng bato. Nakaapak ng damo. Di man ako nakaabot sa Tundo, pero at least napunta na ako ng Marawi, pati Mama Sapano. Real shit, yung naanhan ako Subo. Katong Akrog, Apo, sige pa ang fratwar. Pwede ka manigarilyos, sulus, ayala, katong buhay pa po si Jaguar. Go! Oh. 12L, kung sa labangon ni Iplastar, kung mag-spit ang alahu wakbas, pakanog lichon gikan karkar. Yun ang double standards. Ang dami mong babaeng minumura. Yung nanay at ate daw nilang seta, mga pokpok daw at puta. Kabastusan ba'y di masikmura? E puro kababuya na sinuka. Parang hinilang pahalang yang halal mo na bituka. Usapang civic at kultura. Di ba Kristyanismo galing sa Espanya? Pero may Muslim city dun sa Spain. Ang pangalan ay Granada. I-google nyo yung Granada. Dun yung makikita yung Alhambra. Pasabog lang kasi yung kinikilala kay idol si Osama. Double standards, doble cara. Alam mo ba saan galing yung Kaaba? Parang buaya pag naikutsara pero di nagpa-fasting pag may puwasa. Oh, memorize kanya mga bara pero wala na sa ala-ala mga words ni Allah. Dami mong babaeng binababoy pero sa mga Muslim gusto dagan o asawa. Double standards pati panlasa. Nag-pork sa fast food chain. Face the Andrew Tate, yung heart sa Saddam Hussein. You wanna break the mold in a brand new way? Gusto mag Muhammad Ali but for that cash used clay? Oh, with a prison failed, all the ships had sailed, tanging mga Kristiyano mo na tropa lang ang nag-risk ng tail. Binigyan ka ng pang-bond. We got released from jail, literal na Muslim na nagpa-Christian bail. Yun yung ransom on a different scale. Oh, ako,
Anak ako kuya mo't higang probinsya. Pero kung ako na ay nakulong, tayong tumulong sa akin aking pamilya. Aking pamilya, hindi si Enigma. Kaya huwag kayong makastang akata sa liga na nagmatirang mayaman para yung mayaman ay matira. Oh, sige, i-hostage nyo tong liga. At pag na-achieve na yung wealth, invest sa Metal Gear. Hanggang yung skin maging stealth, all this evil we felt, diba to C4 yourselves? My suicide bomber is gonna C4 himself! At yung theme, lose yourself. I mean them, leave, lose yourself. You only get one shot. Do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a life, Jai-ho! Parang black and white show, pero hindi ako colorblind. Puti man o kayong manggi, dapat maging the humankind. Kaya, alhamdulillah, rabdilay lamina, halis watirami wa mahabati ilijami, ayik wati wa wati al-muslimina. Diba? Arabic ang, Arabic na mga linya, aking pinagpraktisan. Hindi man na perpekto, pero hindi rin dahilan. Nasa dinami-daming linya na kanyang pinainggan, yung mismong lingwahe nyo hindi mo naintindihan. Kahit imam ay yung inis kam, daming nilin lang, daig pa, silip kram. Huwag mo nang isoli ang yung hiniram. Di na pwedeng mag-rebat o magbalik Islam. Sa daming gera na nangyayari ngayon, di ba? Sa dami ng gerang nangyayari ngayon, ba't di mo i-preach yung words ni Allah? Pinangalanan ka pa naman after the prophet Zechariah. Real shit ni Zechariah. Parehas na Bisaya pero hindi tayo magkatalo. Pinakita ko lang sa'yo na, pinakita ko lang na mas Muslim ako sa'yo. Judges! Judges! Saki versus Sak Maestro, alam nyo na! Ang mananalo sa laban na to ay magkakamit ng 50,000 pesos at makaka-advance sa second round ng Matira Mayaman na maaaring manalo ng 1 million pesos at diamond ring ang boto ng mga taga-Hatol. 5-0! Panalo si Sak Maestro! Yo, shout out kila DJ Ben Bisaya, Abil, Lato Aris, mga pendeng, ang Patuan, Shenbe Sinswat, Abi Paglas, matropong Muslim, man. Assalamu alaikum. Shukran. More beats. Zachary versus Sak Maestro. Nung una, first round ni Zaki, kilala natin si Zaki na very aggressive, pag umatake talaga yan, hindi mo ma... walang ano yan eh, walang... kahit yung mga buwelong verses lang yan, parang walang matamlay na delivery. So talagang kahit yung buwelo pa lang niya, mararamdaman mo na yung ano niya, yung enerhiya niya. Pero, putangin na, yung mga klaseng Sak Maestro to, preparado, all three rounds, sabi nga ni Balakid kanina, parang A-game, lahat. Lahat ng rounds, so yun. Shoutouts kay Saki, alam ko marami pa itong kayang ipakitang bata na to. Pero, Sak Maestro, all three rounds ang boto ko. Balakid Uprising Batch 1. At judge naman ako ngayon ng laban ni Sak Maestro at Saki. Unahin ko na, hindi ulito round per round, pero all three rounds, gusto kong purihin yung husay ni Saki. Para sa akin, nagmamature na talaga, no? Yung kung ano yung pinaka-style niya na talaga. At na maganda siyang makita na lagi niyang ano, mas nape-perfect kada laban. Gusto kong purihin sa kanya yung rhyming niya talaga. Hindi siya sobrang haba, no, mag-scheme. Minsan 1-2-1-2 lang o at least 3-4. Pero ang ganda ng mga pili niya ng mga rhyme, no, para mga unique o ngayon mo lang narinig. Props doon. At saka gusto ko yung ano niya, para sa style niya ng sulat, gusto ko yung style niya ng delivery, bagay na bagay, masyadong madiin. At saka nagko-complement din yung kanyang aggression. Ganun pa man, no, wala naman siyang ginawang kulang o mali para sa akin. Pero yung lumabas na Sak Maestro ngayong gabi, yung bihira na nating makita na Sak Maestro na all three rounds para sa akin A-game. At para sa akin, lumumang talaga
yung para sa akin yung pen game ni Zach Maestro ay klarong mas angat, no? Kahit yung husay sa rhyming mas angat, yung kanyang performance kanina mas gutom at mas gigil, mas may gustong patunayan, at nagawa niya naman yon, kaya all three rounds Zach Maestro. Yo, target Achilles. Eto naman sa battle ni Saki versus Zach Maestro. Umpisa pa lang ni Saki, gusto ko na agad yung stage presence na pinapakita niya. Siyempre, same Saki, pero this time, mas mabigat yung beat-beat niya dahil nga isang Zach Maestro yung kaharap niya. So, marami siyang mga witty lines na binitawan at saka yung delivery niya talaga ang galing. So, yung performance niya, hype na agad, round 1 pa lang. Okay? Tapos gusto ko yung linya niya, haymaker niya, tingin ko doon yung hindi maganda isulat pag hindi na speed. Kahit maganda isulat something. Tapos yung pass move on, parang quotable yun sa akin. Pass move on, okay? And kay Zach Maestro, sa round 1 niya, sobrang daming haymaker. So, parang kinain ng buo nung round 1 ni Zach Maestro, yung round 1 ni Saki. Although, napakagaling na ni Saki nung Saki nakita ko dun sa round 1. Pero, na talaga nakain ng buo yun nung round 1 ni Zach Maestro. Banggitin ko lang yung nagasaki, kawasas, yung nag-stamp si Zach Maestro para siyang pumapadyak ng motor. So, nagawan niya ng pangalan. Nagawan niya ng sobrang lakas sa akin noon kasi may pangalan doon si Saki. Nagasaki, something, Kawasaki, wasak na Kawasaki, something like that. So, napakalakas doon sa akin. Yung saksak, tapos Maestro and I, yun. Yun yung mga linyang tumatak sa akin. And napakarami pa. Okay? Round 2, binigay ko ulit kay Zach Maestro yung style Makiri. Although, props doon sa lose yourself na Makiri naman ni Saki. Ganun pa rin yung performance ni Saki. Kaya lang, siyempre, pagkatapos ng round 1 ni Zach Maestro na sobrang lakas, kailangan niya higitan yun eh. So, hindi niya yung nahigitan. Pero same performance pa rin si Saki. So, gaya nung sabi kanina ng Balakid, parang nagmamature na lalo si Saki dito. So, magaling rin yung massacre, sasa girl niya, tungkol sa loony lines or something like that. Tapos, yung sa round 2 ni Zach Maestro, ang mga gusto ko naman yan yung body bag in one round, parang salvavida yun. Yung legendary, tapos yung real talk niya na ikaw lang yung makikinabang dito. Gusto ko yun, yung pagkakatahin niya nung linya. So, round 3 naman, si Zach Maestro pa rin, yung Cebuano words, although hindi ko na gets karamihan doon. Tapos yung kamikaze, kamizaki, good point pati yung ginawa niya, yung pagkakabuo niya nung binuod niya yung Mindanao Muslim reference niya na parang ginagawa niya ng masamang imahe lamang, parang ganon. And then yung ala, so nag-reference siya ng mga sikat na mga Muslim figures like Ali, yung Cassius Clay, gusto ko yung pagkakatahi niya doon. Dito naman sa round 3 ni Saki, ang gusto ko dito yung pang-reference niya, yung 10 years sa BPO. Marami pa rin naman siyang linyang tumatak, kaya lang talagang laging na-overcome nung lakas nung round at bara ni Zach Maestro yung performance ni Saki. Okay? Pero panalo tayo lahat doon. Salamat. Yo, MZite nga pala, isa ako sa judge nitong laban ni Saki tsaka ni Zach Maestro. Tangina, sobrang solid ng laban na to. All three rounds para sa akin, pareho nilang nagampanan yung mga gusto nilang gawin, yung execution, pwede ako mapunta kay Zaki, sobrang flawless ng mga rhymes niya, yung mga slant rhymes niya na talagang masusurprise ka na hindi mo alam kung ano yung kasunod na rhyme nung sinasabi niya, sobrang ganda. Yung mga punto niya rin, yung mga angle niya, yung lose yourself, may mga angle siyang comedy, may mga angle siyang aggressive, may mga magaganda siyang punto, magaganda yung mga enders niya. Sa kabilang banda naman, siguro dagdag na rin natin yung gulat factor na makita ulit si Zach Maestro na preparado all three rounds. Para sa akin, doon malaking epekto na yon, pero hindi ko naman masasabi na dahil lang doon na nakita natin siyang preparado. Pero sigurado naman ako, hindi ko na isa-isa yung linya dahil sigurado ako habang pinapanood nyo to, inuulit-ulit nyo rin yung mga linya dahil sa ganda ng sulat nila. Kaya yon, para sa akin lumamang lang si Zach Maestro sa mga category siguro based sa preference ko na execution ng mga punchlines, yung mga haymakers, ang daming pinakawalan ni Zach, yung mga punto, ang gaganda rin ng mga punto nila. Although si Zach ganun nga rin, pero masasabi ko na lumamang si Zach sa lahat ng kategorya na yon. Kaya congrats kay Zach, props kay Zach.
Okay, muli po, Jay Skis, Roberto Baypaos, 187 Mob, Sunday Hoopers Basketball League. Okay, PSP, Pangil sa Pangil, Saki versus Sak Maestro. Okay, round 1, punta muna tayo kay Saki. Overall, no doubt, isang napakalasa performance yung pinakita ni Saki. Maganda yung opening niya, tapos gumamit din siya ng ilang mga Bisaya terms na ginamit niya na, kumbaga, sa mga jokes niya. Tapos may mga angles na naman na regarding sa drugs. Tapos meron siyang lines na gusto ko eh. Yung kumbaga, walang silbi yung magandang sulat kundi mo ma-spit. Okay yun. Kasi kumbaga, na-review niya ako kaya pinakita niya, pinamukha niya yung mga past na mga lapses ni Sak Maestro sa mga nakaraang battle niya. Kung ano yung mga kakulangan at mga pagkakamali na gawa niya. Tapos yung mga battle, mga panggerang reference, okay yun. Tapos unti-unti nabibuild yung confidence ni Saki sa round na yun. Tapos ang lakas din ng ending niya. Kumbaga nangyari sa laban na to, strong round after another strong round. Eto na, round 1 ni Sak Maestro. Sobra! Kuha niya kagad yung crowd control at the same time, kumbaga parang ano to eh, kumbaga sa dami ng mga suntok, yung suntok ng round 1 ni Sak Maestro, almost estimatedly 95% lahat nag-landed. Kumbaga pasok lahat, tumama. Okay naman yung mga suntok ni Saki sa round 1, pero yung ano, yung taas ng percentage ng mga pinatamaan niya. Siguro, yun ang masasabi ko na one of the best rounds sa laban na to na ginawa ni Sak Maestro. Pero props to Saki. Round 2. Isinay ko nga, strong round after strong round. Siyempre, expected mo, sa lakas ng round 1 ni Sak Maestro, medyo naging slow yung recovery ni Saki. Medyo mahina sa umpisa. Pero unti-unti, nararamdaman mo, kumbaga sa mata eh, sa delivery, tsaka sa kumpiyansa, unti-unti bumabalik yung momentum niya. Tapos gumamit siya ng ilang mga reference na regarding kay Eminem. Tapos yun, nakita ko rin, maganda rin yung strong na ano, yung mga strong lines na ginamit niya. Kumbaga, napakahirap kasi yun sa isang battle MC na nanggaling ka sa malakas na round ng kalaban mo. Kumbaga, para ibalik mo yung kumpiyansa mo. Kumbaga, props to Saki, malakas din yung round 2 niya. Round 2 ni Sak Maestro, na-maintain niya na. Kumbaga, eto na, kumbaga sa ano, parang feeling niya, akin tong laro na to. Lalo na nung ginamit niya yung style ni Saki, yung mga pasigaw. Yun, okay yun, okay. Props to Sak Maestro, ang galing. Pero may isa akong gustong ano eh, kung nga mabibigyan ng pagkakataon, kung meron lang Saki magta-translate ng ilang mga Bisaya terms, mga reference na gamit niya yung mga Bisaya words, mas maganda sana, mas ma-appreciate ko lalo yun. Tapos isa pa yung kinall out niya sa Sixth Threat. Iba yun, so sa lahat ng mga fans ng PSP, mukhang may abangan kayo. Tapos strong ender din yung ginawa ni Sak Maestro. Tapos round 3, okay naman, nakabalik si Saki. Tapos yung mga reference niya regarding sa call center reference, parang ganon. Yun nga lang, medyo, hindi naman nakulangan, medyo napakahaba lang na setup na ginamit ni Saki. Pero still, sa delivery, sa clarity, maganda, maganda siya. Kumbaga sa performance, no doubt talaga maganda yung pinakita ni Saki. Pero ibang klase yung Sak Maestro na nakita natin sa laban na to. Kaya sa lahat ng mga kapanood, still, mapapansin nyo parang medyo mahaba yung kada round ni Sak Maestro. Pero syempre sa PSP, buti nga nabigyan ng chance na allowed yung bawat battle MC na tapusin nila yung round nila. Still, ang beneficiary naman to is yung audience at lahat ng fans at lahat ng crowd at lahat ng mga viewers ng mga battle na to. So sa kanila, all 3 round, binigay ko lahat kay Sak Maestro. Pero props to Saki, napakagandang performance. Sana makapanood pa tayo ng mga gantong klaseng laban. Kaya, Estelle, congratulations at good luck sa lahat ng mga susunod ng mga battle. J-Skills, peace.